gabi, saan man kayo naroroon, lalong-lalo na sa mga kababayan nating OFW. Welcome po kayo sa aking channel. Ang channel na ito po ay ginawa ko para um, makakuha kayo ng idea kung papaano maka-avail ng real property, especially lupa. And bago po tayo mag-umpisa, again, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Gary Garcia Tolenada, Tubong Bayambang, Pangasinan po. Isa po akong accredited real estate agent and under po ako ng isang licensed real estate broker. Then sa previous video ko po na ginawa, nabanggit ko na po yung mga location, mga lugar kung saan matatagpuan yung mga project ni Jamaica. Ngayon, in this episode po is itatopic natin paano ba maka-avail, paano ba yung process. So simple lamang po, hindi naman mahigpit si Jamaica sa processing. So sige, umpisahan na po natin. So, mayroon tayong tinatawag na unang-una bago tayo dumako sa reservation, kailangan muna nating tignan yung property. So, mayroon tayong tinatawag na site tripping. So, kung mayroon kayong mayroon na kayong Colsonada na property, pwede nyo pong i-PM kung sino man yung agent po ninyo. So, kung halimbawa nakita nyo po yung post ko at interesado po kayo, pwede nyo po akong i-PM. So, ang gagawin po natin example, at meron naman talagang natitirang cut dito sa Sual, sa Pangasinan po ito, sa Las Brisas del Mar, meron po tayong 150 square meter, so overlook po ang dagat. So, yun po yung gagawin nating example for para sa ating computation. Kung tapos na yung tinatawag nating site tripping kasama ng inyong agent, dadako na tayo sa tinatawag na reservation. So ang reservation fee natin is 2% mula sa ating total contract price or TCP. So ang gagawin nating example dito, yung 150 square meter na lot area dito sa Sual, Pangasinan, under siya ng Las Brisas del Mar subdivision. So overlook po ang dagat na ito. So limited lang po yung cut. So kung interesado po kayo, pwede po kayong mag-PM agad sa akin. So ang total contract price ng 150 square meter is 1,380,000. Kukunin po natin yung 2% doon na reservation. Ang katumbas po nun ay 26,600 pesos po. So yun po yung reservation fee po natin. After kayong makapag-reserve, susunod na po yung down payment. Pag lot only, 20% ang down payment. Pag house and lot naman is 30%. So may video para dyan. So nasa lot only pa tayo para malinaw. So pag lot only, 20%. So ang katumbas ng 20% mula sa ating TCP is 276,000. So yung kaninang reservation fee natin na 2% is deductible po yun doon sa ating 20% na down payment. Kaya ang magiging amount niya is 248,400 pesos. Pwede nyo po yung bayaran in full kung kaya po ninyo, much better po. Pero kung hindi naman, may paraan naman po para mabayaran po yon. So mayroon tayong 6 months, 12 months, and 18 months. 18 months na po yung pinaka last na option natin. So halimbawa, gusto mo siyang bayaran in 6 months, ganito po yon. Pwede mo siyang mabayaran ng 41,400 pesos in 6 months. Pag 12 months, 20,700 pesos. In 18 months,
13,800 pesos po. Kung bayad na po yung 20% na down payment balance po natin, mayroon pang natitirang 80% na balanse. So, yung natitira ay loanable po yun. Meron po tayong bank financing at pag-ibig financing. So, either sa dalawa po yon. So, kung magkano yung amount is hindi po siya pare-pareho. Kasi may mga bangko na iba doon sa ibang bangko. So, hindi ko na po siya i-disclose. Pero, pwede pa rin kayong mag-request ng soft copy para makita ninyo yung breakdown kung ilan ba o magkano ba yung monthly amortization. Makikita yung projection ng inyong monthly amortization. So, pwede ko po yung i-send po sa inyo. Mag-message lang po kayo sa akin. Mag-PM lang po kayo at i-send ko po siya para makita po ninyo yung breakdown kung magkano ba yung kung magkano ba yung projection ng inyong monthly. Dito po sa Las Brisas del Mar Subdivision, Sual, Pangasinan, malapit na po ito sa mga basic needs ninyo like pharmacy, schools, church, mga amusement parks, mga convenient store na kilala, mga mall. Then dito rin po matatagpuan yung Sual Thermal Plant and Sual International Seaport. Pag may mga ganitong malalaking infrastructure, ibig sabihin po, maganda yung pamamahala ng isang lugar. I think Sual is top 4 or top 5 nationwide po yun. Ibig sabihin, kung maganda yung pamamahala ng isang munisipalidad, magandang mag-invest po dito. Speaking of Sual, malapit na rin po ito sa mga beaches. Kung mahilig ka sa mga beaches, mga islands, pasok po yan. Like, meron tayong Masamiri Beach. So, 45 minutes lang po siya. Meron din tayong Kabalitian Island, 40 minutes. Meron din tayong Tubuan Island, 5 minutes. So, ilang tumbling lang yan. Then, sa next video is itatopic naman natin yung subdivision na malapit sa 100 Island National Park sa Alaminos City po. Ayun po, natapos na naman ang isang episode ng video natin. So, again, nationwide po ang project po ni Jamaica. Nasa link, description, nasa description box yung mga available cut natin, yung mga places, mga subdivisions nationwide. Pwede po kayong pumili po doon and i-PM nyo lamang po ako kalakip ng lot area na inyong preferred. Then, isesend ko po yung computation nang sa ganun makakuha kayo ng idea po. Again po, maraming salamat po. Kung gusto mo yung mga ganitong video, kung gusto mo yung mga ganitong usapan, talakayan talaga. Oo. Paki-hit naman yung subscribe button nang sa ganun palagi kang updated kahit natutulog ka, kahit nasa biyahe ka, mababasa mo at makikita mo yung next video ko. So, thank you po and God bless po.